Okay, ingat. Ingat kayo dyan sa signal number 2. Sang banda? Central part of La Union. In southern portion of La Union. Ingat po kayo. Diyan sa La Union, signal number 2. Ingat-ingat ako ka. Rosario hanggang Luna. Yan. Signal number 2. Pero dito, kain tayo ng labong. Walang saluyot, kaya yan lang. Rabong and spinach leaves. With bagoong. Malapit na yung bagoong ko galing sa Pilipinas. Excited na ako. So, for now, muna tayo? Ito muna yan. Gusto ko yung bagoong na ipon. Yum. Sarap. Ano pa? Bagoong padas. Sarap ng labong ko. Itong labong na to, binoil ko siya ng 3 beses. Pinakuluan ko siya. Tapos, tinapon. Wala na siya yung, nanggo ngamin na to eh. Nanggo. Nangdod. Kaya dapat ilang beses mo siya itapon yung water niya. Kaya para malinis ang lasa. Malinis ang sarap. Super. The best. Labong. Ayan labong. Wala siyang amoy. Bukas magagarden kami ni Manong. Yung Uncle Rudy. Si Papsi Rudy. Nagtatanim na kami. Tapos may darating pang saluyot. Order namin sa Shopee. Order sa Shopee. May nagpintas ka! Punata mo mga kati saluyot niya. Data na yan, mga kayo, apo na yun, gimas na yun. Rabong. Data. Yum. Mga tayo, apo. Ayos.